ito pa, maliban dun sa isang pinuntahan natin sa unang exhibit ng grade 9, tama? Okay, so kayo anong section? Kami po ay Arayat, Sierra Madre. So iba-ibang section Opo, iba-iba po kami. So selected ng iba't ibang sections. Sige po lang po kami. Anong may expect natin dito sa experiment natin? So sa may expect po natin dito sa experiment Ang tawag natin, niyan is... What color am I? What color am I? Okay, so sige. Pinapakita po dito yung iba pong process ng colors kapag sila po ay na-expose sa heat or extreme fire na nagpapalit kung anong kaya nila. So meron po tayong iba-ibang elements dito is calcium chloride, copper sulfate, and potassium chloride na naubos na po. Alright. Sige, so ano na lang pwede natin siyang i-ano dyan? So ito pong calcium chloride and copper sulfate. Which, Ayun pala ang kulay ng copper sulfate. Oh, look at this, oh. Yan, para siyang ano. Sir, titingin niyo sir, ano magiging kulay niya? Ano po yung lahat? Ito. Yes. Kapag nilagay sa apoy po. sa apoy, probably magiging black. Black? Kasi na-expect ko na magiging ano siya, magiging black. So, tingnan natin. Ready ako sir. Let's see. Ready yung alcohol ha? Ayan o. Ready. Sige, huwag marami tao dito. Fire! Ayan, sige, try muna natin. Di ba yan? Ayan, yung mga batang ito, no? Talagang Fire. Okay. So, ano may expect natin kulay siya habang hinihit natin sa... So expected nyo po is? Yung, that is called copper sulfate, no? Apo. Ay, yung amoy niya. So expected nyo po is lighter violet, lighter shade of violet. Pero once na hindi na po siya exposed sa heat, which is mawawala po talaga siya right away. Okay. So, ibig sabihin, ano lang siya, temporary lang yung kulay na makikita. So, eventually matatanggal din siya. So mostly po, sa iba po, imbis po sa mismong powder siya magre-react, doon po siya sa flame around the chemical, doon po magre-react yung kulay. Yung kulay. Nagiging green po, which calcium chloride po is orange, yung zinc po is green. So ito po is copper sulfate. So, It is really in application sa everyday living natin, saan siya usually nakikita? Saan siya, anong mga pwedeng i-apply yan sa everyday living natin? Pwede siguro yan sa mga fireworks, di ba? Tama ba? Mga isa sa mga ingredients reactive ng... din po kasi reactive din po siya. Okay. Tapos nag-include po siya ng pag-dip sa alcohol para po ma-avoid na masunog talaga ng literal yung chemical. And makakapagpalit siya ng kulay with the help of alcohol kasi highly flammable po ang alcohol. So Ayan. ayun po ang concept ng flame. Okay, ayan na, ang dami na natutunan dahil dito sa experiment ng grade 9. By the way, congratulations sa inyo, na. Thank you, sir. Keep up the good work. Thank you. Yeah,